Hello everyone! Welcome to my channel. This is Rinse. For today's episode, I am not going to cook, but somehow still related to my cooking. Pag-usapan naman natin ng mga bagay-bagay o maaring may buhay, basta nakaka-happy, nakaka-pretty, at good for the tummy, pasok yan sa Rinse's Fave. Keep on watching! So, ito na nga, isi-share ko sa inyo kung anong nakaka-happy sa akin ngayon. So, teka lang ha, kunin ko lang. Tadaan! So, I picked this up from Trinoma, sa Globe Store sa Trinoma, and finally, after the long wait, dumating na rin siya. So, excited ako dito kasi magagamit ko yung magandang camera niya habang nagluluto ako, habang nag-film ako ng aking cooking videos. Buksan na natin. So, ito yung box niya. So, ito yung cellphone. Meron ding free case. Yung fast charger. Is the cable. Yung cable niya is Type-C na siya. And also, it has an 8 kg type of what do you call this? Headphone. Also Type-C. Kasi ang port niya ay Type-C. So wala na siyang jack na katulad ng dati for headphones. Kaya ako excited sa phone na to kasi yung nabasa ko sa ibang reviews niya, sabi nila sobrang ganda daw talaga ng camera nito. So tingnan natin kung totoo. So, ito na siya. Pag tinanggal yung sticker, yung film sa ibabaw. So, ang pinili kong color ay Aura Glow. There are other colors like, I think Aura Black and Aura White and Aura Blue. So, this one is the Aura Glow. So, nakaka-glow. Pwede mo na rin siyang mirror habang nagbe-makeup. And pag tinamaan siya ng light, I don't know kung makikita nyo, pero parang merong rainbow na kulay. So, mag-focus naman tayo dito sa phone. Ang gamit ko lang talaga is mag-call and text, social media, picture, video, email. So, yan ang mga major gamit ko lang for cellphone. So, yung ibang features hindi ko rin talaga nagagamit. Kaya super happy ako dito kasi kung makita nyo dito sa back niya, makikita nyo tatlo yung camera niya dito. So mamaya tingnan natin kung anong megapixels ng tatlong yan, kung anong what do you call this, specs. So when you turn it on, it looks like this. So, kanina sa Globe Store, meron akong ilan na dinownload na app dito sa settings niya para makita natin yung mga features ng cellphone na to. So, okay. So, ang nakalagay dito, sa screen resolution niya, nakalagay dito, Full HD Plus 2280 by 1080 pixels. I think ang dun. So, kaya siya sobrang linaw. So, punta tayo sa camera niya para makita nyo kung gaano siya kalinaw.
just woke up today. Still here with my... Good morning, everyone. Hi, I'm Gucci. Hello. So this is the selfie camera of Galaxy Note 10. Bye.